Hi guys! Ako si Cyrenz and welcome to my vlog! Hello everyone, it's me Queen Alvarez here, and karon ang content is magmukbang si Kuya Sai. So before to mag-proceed guys, palihog kong subscribe sa iyang channel, paki-like sa video o share. And karon guys, ang iyahang kaunod, iyahang imukbang is mga gulay, mga healthy food. So dapat karon nga ato ang panahon nga pandemic, dapat magkauntog mga healthy foods para dili tama sakit og COVID! Yes! So, karon guys, imukbang mo ni siya na siya galay. Mo ni siya. And then, siya okra. O, kaning lauoy. Ang kining nadali sa lauoy guys, kinay kalabasa na ay alugbati, na ay patola. And then, siya isawsawan diri ang suka siya, pero na siya mga lamas nga luya o bumbay, then ahos. Gami kainin siya guys. And then, siya drinks na siya juice. So, healthy kayahag juice kay muna siya broccoli. It's from Del Monte, 100% di siya nga broccoli gid siya. Tapos ginamix kan o kanang mga ginapatam is ani guys kay mga fruits lang like mango, grapes o kanang uban pa nga mga fruits or orange o uban pa. And then kini siya naturally contains vitamin C as an antioxidant. So especially karon kailangan natin siya vitamin C. So mao ni siya ang iyahang juice. And then apod siya yogurt dairy And then mao ni siya iyahang rice o mao ni siya ang water. So kaning tanan hot do ni Kuya Saysay. Yay! Lord, salamat sa Lord. Salamat sa tao sa pagkakasal mo dahil ako unahon kay kaningga kuan okra. Kayami. Rice na. Kayo sa kalabasa guys. Ang dami mo ito na ang hindi mo na ko siya na ang pangalaman. Hindi na sa sipilyo.
ako niyo guys. Tapos mag-inom dahil ito broccoli juice. Ito ko mag-down dahil ko yogurt. Thank you, Lord. Mana guys, nahulog na akong gulay guys. For watching guys, paki-like sa akong video guys. Paki-subscribe guys o click ang notification bell. Bye bye guys.